andito po si Dayan, si Miss Pasita Mamangin, at saka si Karen. Ayan po, ang sponsor natin today is si Mrs. Pasita Mamangin. So maraming salamat. For today. So nandito po tayo sa... Hello friends! Welcome to my channel, Tell the World TV. At kung bago kayo sa channel ko, don't forget to like, comment, and subscribe. At huwag kalimutan i-click ang notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. Watch now! Subscribe now! Welcome to my channel, Tell the World TV. Yan. So, kasama ko si Karen. Tapos ngayon po is nakain po kami ng dinner. So, mamaya po ipapakita ko sa inyo kung sino yung sponsor namin ngayon. Okay, later. Kasi na si Emma yung sponsor. Ayan. So, hello again guys. So, andito po si Dayan, si Miss Pasita Mamangin, at saka si Karen. Ayan po, ang sponsor natin today is si Mrs. Pasita Mamangin. So maraming salamat sa ating sponsor for today. So nandito po tayo sa basta naintindihan ko lang Gami. Okay. Akala ko Marugame. Yan. Akala ko kasi mag-ano kakanta kami. Kasi o ano ba yung lalaro? Saan ba ito? Inan ba yan? O laruan? Yun. So mamaya po pagkita natin yung food na sponsor ni Miss Pasita Mamangin. Ayan. Kami dalawa magbibigay sa akin. Siya yung content ko. Alam. Mamaya, ililipat ko dun sa habang sumusubot si Miss Ani. Yung sponsor natin. Yes. Yan, tinabi muna natin yung ito. Para mabilis ng kain. Bukas po muna tapos pag-luto ko natin. The mix.
Chinese sponsor. The mix. Ulo yan, ulo. Sponsor. Ito yan, ito tayo. Pagdating mo story, gutom. Dudhanin na natin. Dito sa mga natin. Walang cold drink. Wala. Kumuha ka mo sabi? Paano ba dapat? Kulay green? Ay, ayoko na. Magkamakain. Sarap na ng kain. Ay, marami. Shout out sa aking mga anak. Sarap ang aking kinakain. Pero pag kumain ko ito, lang, sit out. Ano ka naman karamdam mo? Marami kang gutat. Di abot ng 3,000. Lagi pa namin sa 11 ko na ba ako dun? Dito saan? Ang tama. Magkano ba yan? Wala. Anong number? Ito. Saan mo ba? Kasi sabay tayo. Bayaran ko ng ticket. Pero pupunta rin kami. Ayun yun. Hindi na ako shorts. Wala akong shorts wala. Lahat ng damit ko pantaloons lang. At yung pajama. Ayaw pa na ng asawa ko ng shorts. Bakit? Baka mag-shorts daw ako. Iyak-yakin ko naman. Mag-boyfriend na ba ako? Taba ko na nga eh. Pasulo ko dito. Pwede akong gumala-balat sa saan. Kala na wala kong siwala. Paano ako maglalaki? Kasi lalaki ng katawan mo. Yung lang ito. Okay bang 60? Pwede na. Pwede ba bang wala. Dala tayo ng 1.5. iPhone. Nag-geography tayo. Dala lang. Mura ba lang? Hindi pwede na.